Salamat sa RPN. RPN Radio Philippines Network. DZRL Batak. DZKI Iriga. DYKB Bacolod. DYKC Cebu. DXKS Surigao. DXKO Cagayan de Oro. DXXX Zamboanga. DXKD Dipolo. DXKT Davao. DXDX General Santos. RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa panahon ngayon, hindi maiiwasan ang pagkakalantad ng ating mga mata sa matinding sikat ng araw. Ngunit may solusyon para dito, ang Eyeberry Gold na may 10 mg lutein. Sa regular na pag-inom ng Eyeberry Gold with lutein, mapapansin mo ang pagbabawas ng pagkapagod ng iyong mga mata, mas malinaw na paningin at proteksyon laban sa mga potensyal na pinsala dulot ng araw-araw na stress sa iyong mga mata. Eyeberry Gold with lutein, ginto ang mata. Ginto ang kalusugan, mabibili sa Mercury Drug at sa mga leading drugstores nationwide. Sa Eyeberry Gold with lutein, maaari kang mag-enjoy sa labas ng walang alalahanin. Bigyan ang iyong mga mata ng pangangalaga na nararapat. Piliin ang Eyeberry Gold. Sa pag-inom ng Eyeberry Gold with lutein, makakaranas ka ng mga sumusunod na benepisyo. Nabawasan ang eye strain mula sa matagalang paggamit ng digital devices. Mas malinaw na paningin sa gabi at sa mga madilim na lugar. Pakinggan po natin ang ilan sa mga nakaranas ng pagbabago sa kanilang paningin dulot ng Eyeberry Gold. Eyeberry Gold lang po ang nagpagaling sa malabo kong paningin. Dati po hindi ako makadrive ng gabi. Ngayon po, pwede na Baguio City balikan as a Grab driver. Uminom ako niyan, effective siya, bumabagrado ng salamin ko. It means hiyang ako sa Eyeberry Gold, pwede bumili ng tigtingi or per piece. Ako po si Salome na taga Marikina at ako po ay 82 years old na. Ngayon po nakapag-inom ako nitong Eyeberry Gold. Sa loob po isang buwan ay makaramdam ako ng ginhawa sa aking paningin lalo na sa gabi. Maraming salamat sa Eyeberry Gold. Ano ang lutein? Ang lutein ay isang antioxidant na mahalaga para sa kalusugan ng ating mga mata. Ito ay tumutulong na labanan ang pinsala na dulot ng free radicals at nagbibigay proteksyon laban sa mapaminsalang blue light at UV rays mula sa araw. Prolonged exposure to the sun's ultraviolet UV rays can increase the risk of eye conditions like cataracts and macular degeneration. Eyeberry Gold with lutein. Ginto ang mata, ginto ang kalusugan. Marami sa atin ay exposed sa matinding liwanag ng gadgets at computers, hindi na nakakagulat na magkaroon ng problema sa mata, lalo na yung mga young professionals na halos buong araw nakatutok sa kanilang mga screens. Ngunit may magandang balita para sa lahat. Ang Eyeberry Gold na may 10 mg na lutein ay naririto upang tulungan tayo labanan ng mga epekto ng labis na paggamit ng gadgets. Malaki ang pasasalamat ko sa Eyeberry Gold. Dati kasi malabo talaga ang mata ko. Lalo na sa panahon na gagamit na ng laptop sa online modules, nakakabawas siya ng sakit sa mata. Ayun. So, for 3 years now, I'm using my eyeglasses para makita ko yung mga ginagawa ko. Nakatutok tayong mga teachers. Tutok na tutok tayo doon sa laptop. Tutok tayo doon sa mga modules. Minsan, kung hindi na laptop, sa iPad. Tapos, doon pa sa mga cellphone natin. Kasi gusto nating makasama yung mga pupil natin kahit sa online, lalo na sa mga bata. Doon, sa mga GC, sa messages, I have to be near with the parents also. Para kailangan kong makita kung anong mga output ng mga pupil ko. Hanggang sa isang araw sabi ko, I have to take herbal or whatever. At alam nyo, gumaan yung feeling ko. Hindi na ako masyadong nai-stress, lalo na yung mata ko. From 7:30 to 5 o'clock hanggang 8 p.m. nag-online pa ako. Pero di na masyadong nai-stress yung mata ko.
iBerry Gold with lutein, ginto ang mata. Ginto ang kalusugan, mabibili sa Mercury Drug at sa mga leading drugstores nationwide. Sa tulong ng lutein, iBright Extract at bilberry berries, maaari nating mapanatili ang kalusugan ng ating mga mata. Saan makakabili ng iBerry Gold? Maaari kang bumili ng iBerry Gold sa mga butika at health stores sa buong bansa. Huwag hayaang masira ang iyong paningin dahil sa araw. Piliin ang iBerry Gold para sa malinaw at protektadong mga mata. Ito ay perpekto para sa mga estudyante, profesional, at sino man na nagnanais mapanatili ang kalusugan at kalinawan ng kanilang paningin. At pinahusay na kalusugan ng retina para sa pangmatagalang proteksyon laban sa mga sakit tulad ng macular degeneration at katarata. iBerry Gold with lutein, ginto ang mata. Ginto ang kalusugan, mabibili sa Mercury Drug at sa mga leading drugstores nationwide. Ang sakit sa bato ay huwag ibaliwala dahil maaari itong humantong sa malalang kondisyon na kung saan nagkakaroon ng damage ang kidneys at hindi na ito nakafilter ng mga toxins at humantong sa iba't ibang sakit tulad ng diabetes, CKD, kidney failure, hypertension, UTI. Kapag hindi gumagana ang ating kidneys, ay lalo itong pinapataas ang ating blood pressure, nahahantong sa hypertension at iba pang sakit sa puso. Ang sakit sa kidney ay kadalasang resulta ng pagkain ng matatamis, junk foods, sobrang pag-inom ng mga pain relievers, at sobrang pag-inom ng inuming alcohol. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Uy, ang daming pagkain. Ang sarap-sarap. Yes, I miss you, buffet. Hala, Mare, di ba meron kang karamdaman? Minimize sa mga kinakain, lalo na sa matatamis at matataba. Kasi di ba sabi mo, ayaw mo na maulit yung nahihilo at nangangalay at masakit na likod mo. Naku, Mare, lagot na naman tayo sa trabaho niyan. Alam ko, Mare, pero ano kasi itong pagkain? Sayang naman, hindi ko matikman. Kumusta na pala ang lagay mo? Nakatulong ba ang Kidney Care na binigay ko sa'yo? Ay, oo. Kaya nga akong sayahin ngayon eh. Simula nang ininom ko ang Kidney Care, unti-unti nang bumabago ang katawan ko. Di ko na nga naramdaman yung mga sinasabi mo eh. Normal na yung ihi ko, masarap na ang tulog ko, tsaka bumaba na yung kayatinin ko. Para nga akong nawala ng tinik. Oo nga pala. So nakatulong ang Kidney Care sa'yo. Sige Mare, kain na tayo. Pero, konti lang ha. Kasi may sakit ka na. Yes, Mare. Salamat sa payo. Paminsan-minsan lang naman itong masarap kumain. Kaya tuloy ko lang ang pag-inom ng Kidney Care. Ang Kidney Care ay may pomegranate, panlaban sa toxins at nagpapanormal ng creatinine levels. You care? We care! Kidney Care! Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga-saan po tayo? Ako si Winnie Imayuga, napakahilig sa mga alak. Ako nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako nagpa-check up sa laboratory ng creatinine. Ay naku po, pagkataas, above normal Padala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Sa isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal lang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Ang Kidney Care ay Tuloy-tuloy na pag-inom nito ay makakapagbigay ng proteksyon at nakakatulong upang makaiwas sa mga komplikasyon. At huwag din kalimutan ang pag-inom ng 8 baso ng tubig araw-araw. Kaya, uminom ng Kidney Care araw-araw upang mapabuti ang kalusugan ng mga kidneys para hindi humantong sa malubhang kalagayan. Ako po si Dina, isa po akong store attendant. Nakakapagod minsan sa trabaho kasi lagi na lang po sumasakit ang tagiliran ko. Noong nagpa-check up ako, may bato pala daw ako sa kidney. Tsaka mataas yung creatinine ko. Sinubukan ko yung Kidney Care, may lumabas na mga kristal sa ihi ko. May 1 linggo ko na nararamdaman na may epekto sa akin. Ngayon, nawala na yung sakit sa tagiliran ko. At hindi na ako uli nagka-UTI at normal na yung pag-ihi ko. Kung kayo ay may mataas na creatinine, uric acid, may problema sa pag-ihi at kidney stones, may UTI, tamang-tama po ang Kidney Care sa inyo. Subok na ito sa nakakarami,
Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. Kung ikaw ay may problema sa kidney tulad ng kidney stones o bato, impeksyon, nagpapadialysis, sakit sa pag-ihi, kidney failure at iba pa, subukan ang Kidney Care. Ako si Lito Garcia, real estate agent. Padala sa na-experience ko yung pag-ihi, masakit din ang likod ko. Inisip ko na na magpa-ultrasound, nakita nila na may batong maliit at saka isang malaki na try ko daw yung Kidney Care. Pag-ihi ko, naramdaman ko masakit, yung pala lumabas na yung bato. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drug Store at mga suking butika. At mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay binubuo ng mga natural na sangkap. Isa na dito ang pomegranate na may mabisang antioxidant, mapalakas ang kidney at binababa nito ang inflammation o pamamaga, lalo na sa may diabetes na nahihirapan sa pagsala ng dugo. Sa tuloy-tuloy na pag-inom ng Kidney Care ay nanonormalize nito ang pag-filter ng dugo sa ating kidneys. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. Ang oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, cool body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main spa is located at LSC Building in front of Landak, Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. James and Phineas, San Nicolas, Iriga City, Mr. and Mrs. Abelardo and Claudette Tiham and family of USA, Mr. Ray L. Dorosan and family, Zone 2, San Vicente Sur, Iriga City, Mr. and Mrs. Junjun and Jocelyn Quiapo and family from USA, Mr. and Mrs. Hansel Gaudencio V. Mago and family, 301 Zone 2, Santa Cruz Sur, Iriga City, Edgar Tanchado and family, San Esteban, Nabua, Camarines Sur, and Reverend Father Dan Aguilar. Iriga City. To our valued sponsors, may the blessings of the Lord with His divine mercy and protection be with us through the intercession of our loving Ina, Our Lady of Peña Francia, now and forever. Charm Fabric Conditioner with Bloom
Fresh Technology. May antibacterial na at kabloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Makabloom sa charm. Walang amoy kulong. Kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Goodbye to me, Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumi mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Tested ang common and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng matibay, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Ang galing for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakteriyan. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko ta! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Iyo ang debosyon ki ina, Nuestra Señora de Peña Francia, na kita minatubod asin minalaom na ang satong personal na kahagadan, madaling simbagan kan Diyos sa paagi kan satong mahal na ina. Kaya bilang sa iyang mga aki, ngunya na bulan kang Setyembre, sa tuya na naman ipamati asin ipahiling ang satong dakulang pagkamuot asin pagkabot ki ina, pasiring sa iyang aking si Jesus. Ang mensahe niyan, hatod kang mga minasunod na sponsors, Mr. Oni Orsini
from Arizona, USA. Mr. and Mrs. Oscar and Olga Belmonte Alanes and family of Francisco Homes, City of San Jose del Monte, Bulacan. Honorable Jose Buboy Villanueva Jr. and family of Santo Domingo, Iriga City. Eagle Regino S. Rivina Jr., National Protocol Officer and Regional Vice Governor, Bicol Eagles Region, the Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles, Presi Ward of United States of America, Punong Barangay Perla C. Braga and family of Zone 4, Pagatpatan, Batu, Camarines Sur, Sheriff Jessica A. Ibarreta, and kids Siani Indoc Jed, Araceli de la Rama Tenorio and family of Tanawan, Batangas. Mr. and Mrs. Jose and Praisha Bulalin and family of Zone 3, Santa Teresita, Baao, Camarines Sur. Mrs. Nida V. Trevino and family of San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Estelito and Daisy Pandes and family of San Jose, Iriga City. Mr. and Mrs. Leo and Eda Pandes Dato and family of San Jose, Iriga City. DepEd SDO, Iriga City Legal Unit. Buracan Sariles, located at PNR site San Francisco, Iriga City, owned and managed by Miss Joanne Marie G. Vera in Jane Seafoods, stall number 37, Iriga City Public Market, owned and managed by Mrs. Jane G. Vera. Barangay Kagawad, Sani Bonjay Katangi, Ilibadi First, and Miss Agnes Sanchez Fernandez and family of Santo Domingo, Iriga City. Mr. and Mrs. Eloyo Jr. Imperial Guevara and family of number 686 Elias Corporal Street, San Agustin, Iriga City. Ma'am Salvacion Amparado Nacario and family of Zone 5 Balintawaki Street, San Isidro, Iriga City. Mac Timeni and family of San Francisco, Iriga City. Mr. and Mrs. Romel I. Iraula and family and Ma'am Cyril Martinez Vargas of Zone 1A Mayugob, Ocampo, Camarines Sur. Mr. Oyi and Dr. Helen Z. Cornelio and family of Zone 3 Santa Cruz, Iriga City. Barangay Kagawad Marilu Garay and family of San Roque, Iriga City, and Mr. Joselito Alfonso Sigera and Mrs. Emily Sigera and family of C8 Woods Road Townhomes 2, San Dionisio, Parañaque City. Viva la Pero! Attorney and Architect Erickson and Deli Espiritu Orbon and family, San Juan. Mr. Arnel Nangco Orbon and family, Santiago, Iriga City. Alicia Malonda Nera and family, Macharon Fish Cracker, care of Mr. and Mrs. Armando Mendez and family, Bulwang, Baao, Camarines Sur. Las Escoleras Food House, care of Rosita Mendon Faculty at Ibolo Elementary School, San Juan, Batu, Camarines Sur. Sa Indo Pugamos, Diyos Mabalos. Manlain-lain ang satong kamabutan, debosyon, sararo, sa pagtubod, nasa bahaw, nin kadipisilan, kita gabuslugod, mawarasan, nin biyaya, nin kagurangan. Sarong mensahe kan mga minasunod na sponsors sa gigibuhon ng Peña Francia Coverage kan RPN, DZKI, Iriga, Mr. and Mrs. Jillian Edwinga Satera and family, Apad, Calawag, Quezon, Moran, Abagan Lotto Outlet and Motorcycle Parts, owned and managed by Marites Abaga, Miss Joyce Fuenteveros and family, San Juan, Patuca, Camarines Sur, Reverend Father Larry C. Nogales, Holy Family Parish,
San Juan, Batu Camarines Sur, Ma'am Ofelia Shenis and family, Irigas City, Mr. Mario Belmonte and family, Buhi, Camarines Sur, Pen Marin and family, Palatan, Camarines Sur, Mr. Kurt Umana Bilangel and family, Tabaco City, Jobert Auto Repair Shop and Motorcycle Parts and Vulcanizing, located at Zone 4, Barangay Gidang, Batu Camarines Sur, Onimans by Mr. and Mrs. Jobert and Jelly Dumali. Hale sa bilog na staff, asin manahamiento kan RPN, DCKI Radyo Ronda. Kami po nagpapaabot ng taus-pusong pasasalamat. Diyos Mabalos. Viva la Virgen. Viva El Divino Rostro. Ang RPN DCKI ang nagpapasalamat sa minasunod na sponsors Campania Francia Coverage 2024. Police Colonel Virgilio Olalia Jr., Provincial Director, Camarines Sur Police Provincial Office. Honorable Judge Timoteo Pangab Jr., RTC Branch 60, Iriga City. Retired Fire Brigadier General Ruben Biares Jr. and family, Nabwa, Camarines Sur. Retired Police Brigadier General Elmer Mora, Dean, College of Criminology, Segura Technological College, Francia, Iriga City. Retired Fire Senior Superintendent Lorenzo Reliosa Jr. and family, Iriga City. Police Colonel Julio Cesar Domingo and family. The men and women of Iriga City Police Station. Police Lieutenant Colonel John King Kalipay, Chief of Police, Nabwa NPS, Nabwa, Camarines Sur. Fire Chief Inspector Junjen Novella, Fire Marshal, Iriga City Fire Station. Police Major Andrew Alcomendas, Chief of Police, Milaor NPS, Milaor, Camarines Sur. Jail Chief Inspector Freddy Caballero II, Warden, Iriga City District Jail, La Purisima, Iriga City. Fire Inspector Geoffrey Barasinga, Municipal Fire Marshal, Nabwa, Camarines Sur. Attorney Maharlika Ramon Waferina II, City Administrator, LGU, Iriga City. Honorable Vice Mayor Edsel Serrano Di Maiwat and family, Iriga City. Honorable City Councilor J.M. Amoroso Grimaldo and family, Iriga City. Attorney Leo Arnel Kaayaw and family, Iriga City. Former Board Member Carlo Batalia, Camarines Sur. Office of the City of Tourism, Iriga City, headed by Engineer Nona Vanessa Montalbanua Santiago. Office of the City Agriculture, Iriga City, headed by Mr. R.J. Ramirez. Office of the City Engineer, Iriga City, care of Engineer Eddie Belmonte. Civil Security Unit, Iriga City, headed by retired Major Alvin Jose Divilia. OSCA Office, Iriga City, care of Mr. Perfecto Pini Gascon. Public Information Office, LGU, Iriga City, care of Miss Eileen Alferez. Social Security System, Iriga City, care of Miss Maria Janet Ibuenga, Branch Head. Police Colonel Ruben Galit Padua Jr., PNPA, Silang, Cavite. Architect John Christian Di Maiwat and family, San Nicolas, Iriga City. Police Captain Philip Lanoso, ABSI Group, Aviation Security Unit 5, Bicol International Airport, Legazpi City. Punong Barangay Nita Agnas Fortuna, Barangay San Jose, Nabwa, Camarines Sur. Punong Barangay Eduardo Di Maiwat and family, Perpetual Help, Iriga City. Punong Barangay Teofilo No Ibareta and family, Santo Domingo, Iriga City. Barangay Kagawad Eduardo Melvin Alfilor and Mrs. Abigail Alfilor and family, San Roque, Iriga City. Emilio San Isidro, Iriga City. Ace Eugene Robles, San Antonio, Camarines Sur. And retired Police Brigadier General Jerry Fordalisa Biaris and family, Nabwa, Camarines Sur. Viva El Divino Rostro, Viva la Virgen. An RP
RPNDCKI ang nagpapasalamat sa minasunod na sponsors, Campenia Francia Coverage 2024. Mr. and Iriga City, Noah and Sons Trading, San Roque, Iriga City, Masuso Spring Resort, Pool 2, San Isidro, Iriga City, care of Boboy and Milet Robles, Moralio, Iriga Joe Hardware and Auto Supply, San Miguel, Iriga City, care of Michael Ngu, France Emporium and Pexway, San Roque, Iriga City, Iriga Shell House, Hoop Life Sports Apparel, Masuso, San Isidro, Iriga City, care of Anjo Robles, Multibrand Distributors, San Roque, Iriga City, care of Richard Bunacua, Zion Castiel Hotel and Reception Hall, Masuso, San Isidro, Iriga City, care of City Councilor Melnan Daday Robles, Moralio, Iriga Metal Forming Incorporated, San Jose, Iriga City, Lux Trading, San Nicolas, Iriga City, Shakey's, Iriga, AMC Calleja Upholstery Supply and Repair Shop, San Miguel, Iriga City, Egay Catering Service, Gabas, San Nicolas, Iriga City, Paper Mart, San Francisco, Iriga City, Vet Zone Animal Clinic, door number 3, Benito Building, Maharlika Highway, San Nicolas, Iriga City, Maria Karen Beauty Salon for Men and Women, Priela Building, Market Site, Nabwa, Camarines Sur, Paulina Gas Station, Sawang, Oson, Masbate, SM Hobby Engineering Services, San Nicolas, Iriga City, care of Engineer Sunny and Magnolia Hove, Dasas Food Hub, located at Kubo, Palaisdaan at iba pa, along Nabwa, Iriga Highway, San Jose, Nabwa, Camarines Sur, near Dalan-Dalan. Seps Food House, beside Gaisano Capital, San Roque, Iriga City, care of Janaline Olea. Music Camping and Family, San Nicolas, Iriga City, Maria Gracia Ibarientos Sanao and Children, Chin Chin and Noy Noy. Engineer Chito and Family, Santiago Nabwa, Camarines Sur. Mr. Jack Portella and Mrs. Malin Velasquez Portella and Family, Springfield Subdivision, San Miguel, Iriga City. Engineer Aris Hermoso and Family, La Purísima, Nabwa, Camarines Sur. Engineer and Mrs. Pobleo Ebron Cortez Jr. and Family. Engineer and Mrs. Eves Igana Cortez and Family, Inorogan Street, Santo Domingo, Iriga City. Mr. and Mrs. Salvador and Arlene Espares and Family, San Roque Poblacion, Nabwa, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Ulysses and Flora Salvadora and Family, San Agustin, Iriga City. PSMS, Jeric Buena, HRDB, PNCO, Iriga City Police Station. Mr. Pashis Singh, Indian Sikh Community. And Entel Operatives of Nabwa Municipal Police Station, Nabwa, Camarines Sur. Salamat po sa Indong Gabos. Viva El Divino Rostro! Viva la Virgen! Ang manihamiento kan RPNDCKI Iriga ang nagpapaabutin pasasalamat sa samoyang major sponsors para sa live coverage ng Traslasyon Procession, Military Parade and Fluvial Procession 2024. Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Regional Director PRO 5, asinman si former Senator Laila M. Dilima and Family, Iriga City. Viva El Divino Rostro! Viva la Virgen! RPN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. DZRL
WIZ 882 at RPN Provincial Stations. Mas pinalakas. Pilipinas! Eto, nako, nakakahawa daw ba o nakakahawa daw ang bulutong? Mamaya, let's prove it. Ronda Pilipinas! Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Aha! Nakakagising po yung tugtugin na yan. Iaalay natin sa lahat ng mga mayor na tulog pa na dapat nag-declare na kung may pasok o walang pasok. 1, 2, 3, Mayor! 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 Ang sarap-sarap ng tulog mo. Para kang mantika. Ha? Yung mga estudyante pumasok na ng alas 4, alas 5, saka ka magde-declare ng walang pasok, alas 6, alas 7 na. Puputusan kita. Ang sarap kutusan. Hindi na ba kayo naawa doon sa mga bata? Nasa mga eskwelahan na? Ha? Hindi ako babanggit, ha? Wala akong sinasabing mayor. Wala akong sinasabi. Ha? Ha? Di ba? Yung mga ganong inaasahan mo. Ito ho, lagi ko sinasabi, ha? O ito, lagi ko itong sinasabi. Okay. Kung hindi nyo kaya na mag-declare ng walang pasok, assign somebody who will declare na walang pasok. Kung saan kayo merong trust and confidence. Kawawa naman yung mga bata pumasok na at saka magdi-declare. Pambihira. Yung iba ho dyan, alas 4:30 nagbabiyahe na. Oo. Tapos, di-declare nyo kapag nandun na sila sa eskwela. Paano pagbalik ng mga bata? Pagbalik ng mga bata, magkasakit yan. Tingnan mo. Di ba talaga naman nakahangit talaga yung mga magulang. Tingnan nyo online, nagagalit. Di ba? Parang akala mo, parang mga nagsisisit binuto kayo di ba? Alam nyo, yung mga ganitong pagkakataon, bawi tayo. Gabi pa lang, alam nyo na kung ano magiging weather. Bawi sila. Paano sila bumabawi, Darrell? Pagtulog. Pero di ba may policy dati ang DepEd o ang gobyerno ata na dapat alas 5 ng umaga may final decision na sila. Pero masyado na rin late ngayon ng 5 o'clock ng umaga Alam mo, nangyayari. Di ba pagka umuulan, di ba masarap ang tulog na? Yes. Siyempre, mas masarap ang tulog ni Mayor. Ayun na nga. Kaya sabi, magbawi kayo. Nagbabawi naman sila. Pero alam nyo, meron na, in fairness, may mga mayor talaga na hindi na sila kailangan gumising dahil alam na nila, yung mga tao magde-declare, parang sila na rin yun. Di ba? Dahil sa Pangulo, meron na silang sistema dyan, meron na silang proseso. Kaya kay Pangulo, pag hindi kaya ni Pangulo, si Executive Secretary na magdedeklara. Ay, naku, na-meet ko na yan in person. Napakabait niya. Napakabait niya. Nagbi-bless ako dyan. Ay, ninong. Kaya doon sa mga mayor na medyo antukin at tulugin, ayusin ho ninyo yung inyong mga declaration na walang pasok. Di ba nakakainit talaga ng ulo? Maawa ka sa mga bata. Ako pumapasok kanina, maski natatraffic ako, nakikita ko yung mga bata umuuwi. Basang-basa. Diba? Bit-bit na nga yung mga sapatos nila tapos hindi na nila alam kung paano nila hahawakan. Maawa ka talaga Maawa ka. Pambihira. Magandang araw, Pilipinas. Ito ang Ronda Pilipinas. Live na tayo sa DWIZ
AM Metro Mega Manila. Live din tayo sa DWIC News FM Regional Stations, Aliw Channel 23, sa lahat ng mga ginagawang radyo ang kanilang mga TV, at syempre mga listeners dyan sa Radyo Ronda. Magandang araw, Pilipinas. Ako ang iyong magiging tagapagbalita. Ako si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Tulad ng inaasahan, ilang lugar sa Metro Manila ang binaha dahil sa magdamag na buhos ng ulan. Kabilang sa mga binahan ng hanggang pulgada, ayon sa MMDA, ang ilang mga barangay sa Malabon tulad ng Katmon, Hulungduhat, Ibaba, Dampalit, Acacia, Longos, Maysilo, Paghulo, San Agustin, Santulan at Tonsuya. In fairness, ang Malabon mabilis mabilis mag-declare. Uubra namang makadaan ang ilang mga sasakyan sa mga binaang lugar sa mga lungsod ng Maynila, Pasay at Pasig, at maging ang bahagi ng Commonwealth Avenue. Pagkalampas ng Philcoa eastbound, pinabatid ng MMDA na hindi naman pwedeng madaanan ng lahat ng uri ng sasakyan ang Araneta Avenue, gayon din ang E-Road Avenue, kapwa sa Quezon City. Ronda Pilipinas. Samantala, suspendido ang klase ang mga trabaho sa gobyerno sa Metro Manila ngayong araw na ito. Ang direktiba ng Malacanang ay kasunod na rin ng rekomendasyon ng NDRRMC dahil sa patuloy na buhos na malakas na ulan dulot ng south-west monsoon o habagat. Hindi naman kasama sa walang pasok ngayong araw ang mga nasa emergency services na lubhang kailangan sa mga ganitong sitwasyon. Nakasad naman sa direktiba na bahala na ang mga private employer at school administrators kung susundin ang pasok ng kanilang mga empleyado o ng mga estudyante. Samantala, ipinabatid naman ng MMDA na suspendido na rin ang pagpapatupad ng number coding ngayong araw na ito. Si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Kaya pala napaka-traffic, suspendido na pala ang number coding. Samantala, tanggap po tayo ng isang report. Abogadong nagnotaryo sa counter affidavit ni dismissed Mayor Alice Go posibleng maharap sa mga kasong perjury at administratibo. Narito ang report ni Patrol 19, Sally Ortega. Bueno at Sally, go! Maaaring maharap sa kasong perjury at administratibo si Attorney Elmer Galicia dahil sa pagnotaryo sa counter affidavit ni dismissed Mayor Alice Go kahit pa nakalabas na ito ng bansa. Sa pagdinig ng Senado, inamin ni Attorney Galicia na hindi niya personal na nakita ang dating alkalde, hindi rin ito pinanumpa at pinapirma sa kanyang counter affidavit, bagay na malinaw na paglabag sa patakaran ukol sa pagnonotaryo. Napansin din ng mga senador ang special treatment na binigay ni Attorney Galicia dahil bumalik pa ito sa kanyang opisina kahit patapos na office hour para lang sa pagnotaryo sa counter affidavit ni Alice Guo. Bukod dito, hindi pinagbayad ng notary fee ang dating alkalde. Samantala, sinabi ni Senate Committee on Women Chairman Senator Risa Ontiveros na titiyakin nila na mapapanagot ang mga tumulong para makalabas ng bansa si Alice Guo at mga kasama nito. Kaya magsasagwa pa ng panibagong pagdinig ang Senado sa naturang usapin dahil mas marami pa daw mga tanong ang umusbong na dapat masagot.